Ayan guys, magandang araw po muli sa inyong lahat. Ayan, panibagong vlog na naman po namin ni Dagay ngayon araw. Ngayon po ay dahil Lunes na, may dala po akong talong dito kala Madel at sabi ko nga po ay maibenta po namin ngayong umaga. At kanina po pong umaga po ito, pinick up doon po sa may iglesia ni Cristo. At nag-text po sa akin yung aking pinag-orderan. At ito po ay bagong ani. Ayan, nag-try lang po ako na isang bundle lang muna ang aking ititinda na talong at baka po hindi mabenta. Kaya susubukan ko muna po ang isang bundle. Kaya kinikilo-kilo po namin ni Madel para po tigi 1 kilo. At yan, ang kiluhan po namin yung maliit po na kiluhan lang. Matagal na po yung kiluhan kong yan. At yung pong ibang kiluhan ko po ng bigas noon ay mga nasira na, kumbaga po ay nag-stock na, nagkalawang na. Yan lang pong kiluhan na yan. Kiluhan ko po yan ng asukal noon nung may tindahan pa ako. Kaya sabi ko ito pwede na siguro itong pagkiluhan. Total pag 1 kilo lang naman po ang aming kikiluhin. Trerikaduhin dyan sa talong. Ayan guys, at yan, ito po ang aming ititinda. Susubukan ko pong magtinda ng talong ngayong umaga. At syempre mamayang hapon po, sabi ko po kay Madil ay habang ako ay nasa school at wala pa po dito, pwede po siyang magluto-luto. At pag ako po ay nakadating na at nakalitira na nga po si Tutoy, ay pupunta na rin po ako dito para tulong po kami pagtitinda. Apat ka naman, nasa kalahatang kilo na agad. Oh, at sumakto din. Sakto ha? Lalaki ay ano? Maganda ka mo ito bago ko. Anong oras ang taib? May mga nasa agabang? Taib po yan. Marami yung mga sumaka tapos bumili. May hebas na yun. Pagpilingin na yun. Tapat talaga ito, plangga. Makuha nga ako. Mabigat mo yan. Ang gana. Malaki na ako. Oh! Tuta yung planggana. Ito. Yan, magaan-gaan. Parang dito. Ano na? May kulang pa. Yan. Wala. Yun.
Sobra. Nasa mga karang mo. Stop. Ang dami isang kilo. Ano? Kumaisip. Yan, malit na yan. Dito. Sisi mo, tagilid. Sila yan. Konti na naman. Matindi ko rin siya. Pagkat na dalawang ano din sa ano siya. Kamay ito pala ang 1-4. dalawa pa lang yun. Apat yung kalahati. Dapat meron din tayong kalakalahati. Kasi, Ayun eh. Para yung kalahati ang mahuli. punta mo yung isa dyan. Maliit lang. Yan. Naglugi yun dyan. Ilang ano na kayo balik na? Ilan na yung sa labas? Ang kung ilan na. 4, 5, Ito. 7, 8. Pangulin, hindi yung dalawa. Kasi ano. Wala ka nag-edit yun. Bawas mo ng malaki. Lagay mo yung ano, yan. Sobra. Sobra. Ay, mga anak mo maliit. Alisin mo ng isang malaki. Tapos, yan. Lang. Yung maliit. Sino yan? Oops. Kulang sobrang 1 kilo. Tubo sana ulit yun. Sobra. Bawasan pa. Uy. Huwag mo lagi alisin nun. Nahanap ko nga.
Tagay pa yan. Sobrang naman. Kuha ka dalawang maliit, palitan mo ng malaki na yun na yun. Hindi, balik mo isa. Yan. Oh, sobra pa nga. Kulang na yan sa ano, kalahati na lang siguro yun. Kalahati na. Kalahati. Nakailang balot? 11? Siyam. 10. Kalahati. 10 kalahati. Wala na. Ito na. Nasa. Ano? Ang halina pa! Dito na ako pa! Dito pa! Liit lang ano. Patinda ka na daw. Tinda ka na daw. Tanghali na nagising. Maaga pa. Natulog pa nga daw, oh. Nakikipaglalay na anak ka natulog ay kapag. Day. Natulog pa daw. Yan. Oo, antok Tama na. na. Ayun guys, at namimili na naman po ako ng iba pong kulang na paninda po mamaya. Maghahanap po ako ng sili. Ayan, pupunta po ako doon sa palengke. Pero nagbili na po ako ng ibang palamig at saka asukal, saka itong baso-baso na to. Para po mamaya naman na pangtinda. Ayan guys, at mamaya nga po ay nasa school ako. Kaya siguro po si Madil ang makakapag luto-luto. Tapos kapag dumating na po ako, tutulungan ko na lang po sa Madil. Tapos lang namin po mag-atado ng talong at may mga bumili na rin po ng talong pero hindi pa po nauubos yung paninda ko pong talong. At syempre dahil nandun po si Madel, magbabantay, ako naman po ay mabili po ng iba po naming ititinda. Mabili pa po ako ng itlog ng pugo. Ayun guys, ngayon po ay nandito po ako sa school at si Tutoy po yung nag-iiyak po doon sa kanyang room. Ayan, dahil nga po ngayon pong tanghali ay ang pasok po ni Tutoy ay sa speed ngayon at kinausap po ako ng teacher sa speed na 1 oras muna daw po sa kanya tapos babalik naman po dun sa regular dun po sa teacher niya kay Sir Ariel. Ayan guys, at dalawa po yung kanyang teacher, pang umaga po tsaka pang hapon, kaya lang po dito po sa speed ay 1 oras lang din po, gaya ng dati 1 oras lang. Kaya habang nagbabantay, dito muna po ako sa may kantin-kantin at baka po manakbo si Tutoy palabas. Kaya sabi po ng teacher ay bantay-bantayan ko na muna. Kaya dito muna po ako sa labas sa may tapat po ng kantin. At yan na nga po guys, pinalabas po sila ng teacher po nila. At may kukunin po palang school supply. Ayan, mayroon pong pinamimigay na school supply po para sa mga estudyante. Ayan, binibigyan po sila isa-isa. At kasama po si Tutoy sa bibigyan. Kaya mga nakapila po ang lahat ng grade 1. Lahat po siguro ng grade ay bibigyan kasi nauna po kanina yung kinder po. Ayan, sunod-sunod po ang tatawagin bawat grade. Kaya may libreng school supply. Sa mga bata, magpasalamat. Ayun ang team. Ayan guys, natira na po si Tutoy. Pagigising ko na po si Tutoy. Magpupunta na ulit po sa aking tinda. Oo, mamaya tayo na. Mama! Ayan. 5. Minayin din ni Jared. Ito po sa picture. 3 na.
Kasi nagpapayaman kasi si ate. Ano? Ano kayong parapaldok? Biyahe ba? Ay, bilhin mo. Ito, may 5 pa ako. Oh, puraw. Padilim. Oo! Ano na lang? Kaya na lang siya. Ha? Huwag na. Ano ba kayo? Kap. Malaki yung sisi? Maliit. Kay Tyson nga yun. Yung unti-unti kay Tyson. Pangit yung malaki ng sisi. Nabili ko niya sa naka-bike ng mga Yeah. May bituka na. Yo. Grabe man. Yan nga. Dito na. Pato na. Ayun guys, at gabi na naman. Ay, kape. Kape ang puta. Ayan po yung ilaw dito sa tinitindahan. Solar po yan mga ilaw. Ah, si baby mo. Haron baga oh. Oh, tutoy, may sasakyan. Ayun guys, nandito po kami sa sentro at papa-order po kami ng balot at saka pugo uli, yung itlog ng pugo. Kasi ubos na po yung pugo na tinitidla po namin, yung ginagawang kwek-kwek. Kaya nagpunta po ulit ko sa ino-orderan na po. Kaya lang po ay nagkaubusan na. Ino-order din po pala yun sa diet. Kaya mag-aantay pa po. Merkulis pa daw po ang dating. Ano? Kaya yun. Babalik na po kami doon sa aming tinitinda-tinda. Sakay na. Dito ka na. Sakay na. At wala tayong nakuha. Kasi po wala na pong itlog ng pugo. Yung balot po na tinitinda po namin bukas po wala na rin po yun. Baka po ngayong gabi maubos na rin po yung balot. Wala po kasi dito ang supply ng balot. Pag hindi po sa daet po kayo sa labo. Saka po yung itlog ng pugo. Iba naman po yung itlog talaga na ano. Mas maganda po yung pugo. Oo, tayo na nga. Tayo na nga. Konti na lang nga. Oo, niya. Konti na. Babe! Ayan guys, nakapagligpit na po kami ng aming paninda at yung pong tira na hilaw ay nilagay ko na po sa rep at syempre nakain pa lang po kami at patutulugin ko na po si Tutoy. Tutoy, anong pagkain yan? At may pasok po bukas. Ayan. At kanina nga pong umaga ay ang tinda ko po ay talong. Ayan, agad naman pong naubos kasi nagsubok lang po ako ng isang bundle na talong. Ayan, kain at magawalis pa tayo para makapaglatag na. At si Tutoy tatanghaliin na naman niya ng gising. Ang ulam po namin ay hotdog, galing po doon sa aming paninda. At hindi po naubos ang hotdog. Tapos ano po, ang ulam naman po namin ni Kuraho ito, balaw na binayo. Ayan, kami lang po ang nandito. Wala po si Jason at kasama po ni Papa nag-uuling. Si Raya naman po ay wala. Hindi ko po alam kung bihira na po umuwi.
Tutoy, ba't ganyan ang pagkain mo? Kamayin mo. Kutsarain mo kaya. Sub mo yung mukha mo. Kain at mga latag mo tayo dyan, oh. At ano na, oh. Anong oras na? Tanghaliin na naman pag-ising. Ayan guys, at hanggang dito na lang po uli ang aming video po namin ni Dagay. Si Dagay po ay nandun po kala nanay. Pero kaninang umaga po, nandito po si Dagay. Tapos nag-uwi lang po kaninang, siguro alas 2 na po yung nag-uwi si Dagay. Wala nga po ako dito kanina at nasa school po kami ni Tutoy. At si Tutoy po ay sinasamahan ko pa sa school. Kaya pagdating ko po dito sa bahay, wala na po si nanay at saka po si Dagay. Ayan guys, at maraming salamat po ulit sa panonood po ninyo. Hanggang dito na lang po muna ulit ang aming vlog po ni Dagay.